Larawan ng mga pulis sa Binalonan, Pangasinan na lumuhod sa kalsada para ipanalangin ang nararanasang pandemya, umani ng positibong reaksyon mula sa netizens. Silipin sa report. Umani ng positibong reaksyon sa mga netizen ang mga larawan ng mga pulis sa Binalonan na lumuhod sa kalsada para ipanalangin na matigil na ang nararanasang pandemya na dulot ng COVID-19. Kabilang ang mga pulis sa mga itinuturing na high risk sa COVID-19 dahil sa estado ng kanilang trabaho. Pinagdadasal ko lang naman lalo sa pamilya ko na hindi ako mahawa sa kanila kasi frontliner kami. Tapos lahat kami pinagdadasal namin na hindi kami makawan. Ayon sa hepe ng pulisya, nakuna ng larawan noong Martes habang nagpo-formation ang mga pulis. Kasabay rin ito ang pagpapatupa ng granular lockdown sa isang bahay sa Barangay Bugayong dahil sa naitalang kaso ng COVID-19. Masaya naman kami kasi pati yung mga dumadaan, yung other civilians na nakakita sa amin na dumaan, makikita nyo sa video, nag-kneel din sila. They prayed with us. No? Ayon sa simbahang Katolika, malaki ang magagawa ng sama-samang panalangin at pananalig sa may kapal para gabayan tayo sa hamon ng pandemic. Tayo kumapit sa Panginoong Diyos, itong ating panglaban, bagamat talagang merong kahirapan, para hindi tayo mawalan ng pag-asa, manalig tayo sa Panginoon. Kasama si Wilson C. Russell Simorio, Balitang Amyanan.